Hello, magandang araw po sa inyo mga parts. Meron po tayong a uh, makina po ng ating uh, mga wash motor saka po spin dryer. Ayan po, kapansin-pansin nyo po mga parts. Ngayon mga parts, at uh, tuturuan ko po kayo kung paano po uh, mag mag-test po ng ating uh, makina ng ating uh, wash motor saka ng ating uh, spin dryer. So okay mga parts. At ito po yung ating uh, lumang uh, wash motor. Ayun. Uh. Yan po yung luma. So, pagbabasihan po natin yung sira at yung buo. Para po meron po kayong idea sa pagtest nyo ng ating mga wash motor saka ng ating uh, spin dryer. So, kahit hindi po kayo technician or kahit hindi po kayo marunong bumasa ng isang analog multimeter, pag po napanood nyo po yung ating uh, video na to, ah uh, makakakuha po kayo ng uh, kaalaman uh, sa pag uh, pagtetest dito sa ating uh, mga makina ng ating mga washing machine saka ng ating uh, mga spin dryer. So okay mga pals. So kaya po ako nag i ng ganitong mga makina. Iba-iba po yung sukat ng kanyang shafting. Meron pong 10mm at meron pong 12mm. So meron pong mahaba at meron pong uh, may higse. So kaya po ako nag i niyan para po pagka po may magpapa-repair po sa akin. Uh, magagawa po natin kaagad at hindi na po tayo uh, pupunta pa sa kabayanan para bumili po ng mga pyesa. Dahil dito lamang po, or pagka po tayo mag-home service, eh meron po tayong uh, maikakabit sa kanilang uh, unit. So okay, ito po yung ating uh, gagamitin na analog multimeter. Seset lamang po natin sa X10. So ayan, nakaset po yan sa X10 mga parts. So okay mga parts, ngayon mga parts, bago po tayo gumamit ng isang analog multimeter, ikakalibrate po, na, ikakalibrate po muna natin. So okay, nakakalibrate na po siya. So dito po tayo magsisimula sa ating ah, bagong wash motor. So okay. So kapasipasin niyo po, pagka po bago po yung ating mga makina ng ating mga wash motor, kapasipasin niyo po, mayroon po siyang sticker. Ayan o, oh, mayroon pong guide kung paano po Uh, natin ma-coconnect yung ating uh, mga wire. So, okay. Napansin-pansin nyo po, yung red sa po yellow, yung po yung line ng ating kapasitor. Pagka po may dalawang buhit na ganun, alain uh, line po ng ating kapasitor yon. So, okay. Tapos, ito po yung ating common wire, yung kulay blue. So, minsan po kasi pagka po luma na yung ating wash motor, eh nawawala na po itong sticker na to or nabubura na yung mga nakasulat na to. Kaya mahalaga pa rin na marunong po tayong uh, mag-test sa ating uh, mga marina ng ating uh, wash motor kahit po walang sticker. So okay. So ganito lamang po. So ito po yung ating common wire at ito po yung line ng ating kapasitor. yung red sa yellow. So hindi naman po magkakapareho. Hindi naman po magkakapareho yung mga kulay. Meron pong iba na magkaiba po ng kulay yung ating common wire at yung ating uh, line ng So, dito talaga tayo magbabase sa ating multimeter kung alin dito yung ating common wire. So, ngayon magte-test po tayo yung isang test probe natin. Balik, kahit balik taran siya, kahit red or black dito yung ang test probe natin, ubra. So, okay. Tatap po natin sa kulay blue. Yung isang test probe, ito kulay blue. At itong nga uh, isang uh, test probe natin na kulay red uh, pagpapalitin po natin ng uh, ng uh, tap para po makakuha po tayo ng ano ng uh, resistance doon para po mabasa po natin so okay so ayan po meron po tayong forty 44 ohms 40 ohms 44 ohms mga parts sa ating um, analog multimeter so ibig sabihin po niyan pagkaganito po yung palo ng ating uh, multimeter at ganito yung nakukuha nating ohms ibig sabihin po niyan buo po yung ating makina ng ating was motor minsan naman po may pagkakataon na hanggang dito po, pumapalo yung ating multimeter o minsan hanggang dito sa sa pinakamalapit sa zero pagka po ganun lang nangyari eh sira na po yung ating makina ng ating was motor hindi po kasi po pwede nga uh, basta pumalo lang masasabi na po natin buo yung ating makina ng ating um, wash motor. Yung iba kasi pagka magtetest, pag, uh, mag pag tinest na ganoon, uy, pumalo, gumalaw, gumalaw. Uy, gumalaw. Ibig sabihin niyan buo yung ating uh, makina ng ating uh, was wash motor. So hindi po tama 'yon. So kinakailangan po meron po kayo ng uh, palatandaan or or diskarte para po malaman nyo po kung ito po e eh, buo buo or sirana. So, sa pagkakataong ito, ganito po yung diskarte. Ayan, o. Oh. Halimbawa, ayan, 1, 2, 3, 4. So, nakita nyo po, nakatapat po siya sa 4. Ibig sabihin niya, buo po yung ating uh, was motor. So, pag, pag po bumaba siya sa 4, halimbawa, yung ating uh, kamay ng ating multimeter, eh, napunta rito sa, halimbawa, ayun, yung 10 na yun. Yung 10. Nakita nyo po ba, mga parts? Lapit ko nga po ng konti. Ayan, halimbawa dito sa pumalo. Eh, sira po yung ating makina pagka po ganun. So, ayan o. Oh. So, okay, 44 ohms. So, ilipat po natin dito sa kabila sa kulay yellow. So, okay, ganun din po, 40 ohms, 44 ohms, okay. So, pagka po ganyan, tatandaan nyo po, buo po yung makina na ating wash motor. So, ang gagawin nyo pong discard pa ganito. So, pagka po, natest nyo na po yan, 'Yung ating uh, dalawang wire na to, 'yung isang test probe po natin, ililipat po natin dito. So okay, ito po 'yung ating uh, it itetest. Ay, pagsasamahin na po natin dito itong test probe natin, lalagay po natin dito at 'yung isa dito. So okay, 44 ohms plus 44 ohms, meron po tayo nakokuhang 88 ohms. Okay? Meron po tayong 88 ohms. Ibig sabihin niya po po 'yung ating makina ng wash motor. So, misan po may pagkakataon po na hindi po ito pumapalo or misan yung kamay po nating multimeter, umaangat po yung palo. Kadalasan po pagka po sira yung ating wash motor, yung palo po ng ating kamay ng ating multimeter umaabot po ng malapit sa zero. At kumisa naman po, yung palo po ng ating multimeter, eh bumababa po. Hindi po umaabot dito. So, ganun lamang po yung tatandaan nyo. So, lahat po yan pare-pareho po ng uh, resistance yan yung ating uh, makina ng ating wash motor maliban na lamang po kung may iba yung kanyang stator kung mas lalaki pa ha mga parts so tingnan po natin dito para po maniwala kayong pare-parehas -pare pare pare-parehas yung kanyang uh, resistance so okay so ayan umangat lang ng bagya hindi naman po naguhuli tingnan po natin kung nakakalibrate so okay nakakalibrate so tingnan nyo po mga parts hindi naman po naguhuli so okay Ayan po. Meron po tayo nakukuha na resistance. So, i-tap natin dito. So, ayun. So, okay? So, yun lang bang po ang inyong tatandaan yung uh, galawan ng ating multimeter pagka po bago yung ating uh, wa wash motor. So, ito. Tingnan nyo po yung ating uh, lumang wash motor. So, ayan. Ito po yung luma. So, tingnan nyo po mga parts. Ito pong luma na to, sira na po ito eh. Tingnan nyo po yung sira na ating uh, itetest. So, okay. So, wala po siyang sticker na pura na. So, sa pagkakataong ito, uh, itetest po natin. Naalamin po natin dito kung alin yung, yung kanyang common wire. So, pangkaraniwan po, misan yung kanyang blue or black. So, okay. Check po muna natin sa blue yung ating common wire tingnan po natin dito. So okay. Blue nga po yung kanyang common wire dahil yung ating uh, galaw ng ating uh, multimeter e eh, ganyan po yung ating nakuha. So okay, okay po it okay po itong isa na to. Dito naman po. So ayan no. Kapansin-pansin nyo po mga pirdo. Oh. Hindi po pumalo yung ating multimeter. Hindi po gumalaw. Pero dito sa isa umangat po. At meron po tayong nakuhang resistance. So, pagdating po dito, wala na. Wala na po siyang connection. Ganyan po yung pangkaraniwang uh, ma makukuha natin sa ating multimeter pagka po sira na po yung ating wash motor. So, hindi po katulad ng bago. Kung titingnan nyo po yung bago, mga parts, meron po tayong nakukuhang resistance. Ayan. So, okay. 44 ohms. So, ayan, 44 ohms. Meron po tayong nakukuha. Hindi po katulad dito na hindi po siya uh, gumalaw yung ating multimeter. So okay. So tapos na po tayo sa ating uh, wash motor. Dito naman po tayo sa ating uh, spin dryer. Ayan. So yung ating spin dryer mga parts. So parehas lang ba ng resistance yung ating uh, wash motor sa spin dryer? So hindi po magkaiba po sila ng resistance mga parts. Kasi itong ating uh, wash motor kung titingnan nyo po yung kanyang uh, stator uh, medyo malaki po mga parts so ayan po ah uh, bago po tayo mag test pakakatandaan nyo po ikakalibrate nyo po yung ating uh, multimeter so okay simulan na po natin yung pag test po natin sa bago nating uh, speed motor para po may, may idea kayo sa sa test nyo ng uh, makina ng spin dryer natin pagka po ito luma na so okay meron po kayong pagbabasihan so ganun lamang po yung inyong tatandaan So, okay. Ito po yung ating common wire, yung kulay blue at yung red, yung ating line ng kapasitor at yung yellow line po ng ating kapasitor. Makikita nyo po sa sticker. So, ngayon mga parts. Ito, ayan. Dito po natin lalagay yung ating test probe sa kulay blue. So, okay. Ito pong isang test probe natin. Pagpapalitin po natin dito para po matest po natin kung ilan po yung ating makukuha ang uh, resistance. So, okay. Magsimula na po tayo dito sa yellow. So, kapansin-pansin nyo po sa yellow po, meron po tayo nakukuha 112 ohms or 13 ohms. Okay? Dito naman po sa red, kapansin-pansin nyo po mga parts, meron po tayo nakukuha 85 ohms or 83, 84, 85. Medyo malabo natin mata ko. 85 ohms yata. ayo 84 yata. O. Basta ganun. Palagay nyo ng 85 ohms. Okay? Meron po tayo nakukuha. So, Okay? Pagka po ganyan yung galawan ng ating uh, multimeter, buo po yung ating spin motor. Misan po sa pagkakataong ito, pagka po nagtest tayo dito sa isang uh, line na to, yung, uh, multi, yung kamay po ng ating multimeter, misan pumapalo na hanggang dito. Or misan mababa pa dyan. Or ang masaklap, wala pong palo yung ating multimeter. So pagka po ganyan, yun lamang po ang inyong tatandaan. So, Pagka po ganyan ang, uh, palo ng ating multimeter Ay eh, buo po yung ating uh, motor So, kabila naman po So, ayan Umangat po siya Pagka po ganyan uh, Buo po yan. So, ang gagawin po natin uh, Yung ating test probe Gilipad po natin dito So, saka dito Sa dalawang line ng ating kapasito So, okay, meron po tayong nakukuha 100 97 ohms. Tama po ba? So, okay. Kung papansin, kung papasin po mga parts, ito pong ating lumang spin motor pagka po itetest natin. So, okay. So, ayan. Itetest po natin yung ating lumang spin motor. Ito. So, ayun. Meron pa po siyang sticker. Yung blue niya, ito yung common wire. Ito, ito yung line capacitor. So, kapansin nyo po, mababa. Mababa po yung kanyang palo. So, okay? Yung kaninang, kinuha, yung kaninang tinest po natin dito, pumalo po nang hanggang dito. Saka so, yung isang wire hanggang dito. So, ito, pumalo nga siya, kaso mababa. Kaya hindi po basta pumalo yung ating uh, kamay ng ating multimeter. E, eh, sasabihin nyo pong buo na yung ating ah uh, makina ng ating ah uh, spin motor. So, lipat po natin dito. Kapansin pasin nyo po Umangat po siya Pumalo po siya ng Hagan dito So etong isa na to Sa Sa pagkakaalam ko Nung tinest natin to Pumalo na hanggang dito yung isa na to So ibig sabihin niyan, Etong line na to Buo At etong line na to Wala na Sira na So hindi po andar yung ating Makina na ating speed motor Dahil po yung isang wire Eh Sira na So okay Ayan, o. Oh, Kapansin-pansin nyo po mga parts. So, ganun lamang po mga parts yung pag-test po natin sa ating uh, mga makina ng ating uh, washing machine sa makina po ng ating speed motor. So, ito mga parts. So, kung hindi nyo naman po alam yung common wire, halimbawa, na wala na po yung ating uh, sticker, wala na pong sticker, halimbawa, ito, wala na yung sticker. So, hindi nyo po alam kung ano po yung common wire. Ganito lamang po ang inyong gagawin. Halimbawa, ito napagkamalan yung common wire at ito line of capacitor. So ganito lamang po. Oh. So ayan oh. So ayan oh. Halos magkaiba. Kinakailangan po kasi yung line po ng ating kapasitor, yun lamang po ang inyong tatandaan. Kinakailangan po yung line po ng ating kapasitor Mas uh, mataas po yung ating makukuhang ohms So pagka po mataas po yung ating nakukuhang ohms Yung po yung line ng ating kapasitor Katulad po nito So ayan po 113 ohms So ito po yung ating line ng ating kapasitor So yun lamang po ang inyong pakakatandaan So ganito na ganito lamang po ang diskarte eh, kung hindi naman po kayo marunong bumasa ng analog multimeter. So, pagka po mababa po yung palo ng ating uh, multimeter, ibig sabihin niyan buo po yung ating, ay, ibig sabihin niyan yung po yung ating line ng kapasitor. Ang una nyo pong hahanapin yung line ng kapasitor. So, okay. Dito po tayo sa red sa yellow. So, okay. Mas mababa po yung palo po ng ating multimeter pagka po dating dito sa red sa yellow. Ang ibig pong sabihin niyan, yung po yung line ng ating kapasitor, yung red sa yellow. Kung hindi po kayo marunong bumasa ng analog multimeter. Yun lamang po ang inyong pagbabasihan. Kung ang alin po yung mababang palo ng ating multimeter, yung po yung line ng ating kapasitor. So, sa pagkakatong ito, ito po yung pinakamababang palo. At pagdating po kasi dito, meron pong mataas at meron pong mababa. So, pag nilipat nyo naman po yung ating uh, test, test probe, meron po kayong makukuha mas mababa pa. So, okay. Kung ano po yung nakuha nyo mas mababa pa, yun po yung line ng ating uh, kapasitor. Ganon din po dito sa ating uh, wash motor. Ito. Ganon din po dyan. Halimbawa, wala po yung sticker na yan. So, hindi nyo po alam kung alin dyan yung line ng ating kapasitor at hindi nyo po alam kung alin dyan yung common wire. So, ganito lamang po. So, kung alin po yung mas mababang palo ng ating multimeter, yun po yung ating line ng ating ah, kapasitor. So, okay. Test po natin dito. So, okay. Kapasipasin nyo po mga parts. Pero po tayo nakukuha ang resistance na 40, 44 ohms. So, kung alin po yung mas mababang palo, lipat po natin yung test probe natin dito. So, ayan. So, meron po tayong nakukuha dito. Mas mababa po yung kanyang resistance. Hindi ka tulad kanina na umaabot po dito sa lagpas 5. So, ibig po sabihin yan, ito pong, uh, ito pong uh, red sa yellow ang line ng ating kapasitor. So, ganun lamang po ang pag-test po sa ating mga bagong uh, makina ng ating wash motor sa uh, bagong makina ng ating spin dryer. So, meron na po kayo pagbabasihan mga parts. Kung uh, alin ba yung sira at kung alin ba yung buo. So, okay. Sana po nakatulong po yung ating video. Marami pong salamat uh, sa inyong patuloy na panunod.